Sisang kapitan hindi. Sisang kapitan hindi. MG lang po siguro ito. Taas lang. Yes. JMF, welcome po. Yes, JMF in. Welcome. JMF po. Welcome po. JMF in po. Maging, ang kamot po kayo, maging JMF in. Yan, very good. Pa, yan ang gusto ko. Founder Ning. JMF. welcome. Welcome. Taas lang po. Founder Ning. Eh, good. Pagbaba. Baba. Ah. Founder Ning. JMF in. Okay. Up. Founder Ning. JMF. Ang kamot mo, pirming nakaalalay sa likod ko. There. Founder. Pero, ikot mo, ikot mo. Yan. Nakakaalalay pirmi. Alalay pirmi. Founder. Ang kamot, ang alalay ang kamot. Yan. Welcome po. Welcome. Yan na bro. Founder. Welcome. Hop, ika. Alalay ang kamot mo, alalay, alalay. Pag kinaputan ko na ka, pagkan ini kamot mo, alalay mo sa likod ko. Okay. Welcome sa Guardians. Welcome sa Maharlika Guardians. Welcome sa Guardians. At kung may kanumpong kamuning militar. Welcome. Abisa ka. Okay. Terming nakaalala niyo bro. Halimbawa, pag nagabasa ka, alala mo ang kumot mo. Yan. Yan, harap yan. Okay, welcome. Welcome.